Ligtas Paskuhan at Oplan Sita, pinaigting po ng mga otoridad sa bayan ng Lingayen. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Pinaigting ng Lingayen Police Station ang pagpapatupad ng Ligtas Paskuhan at Oplan Sita bilang bahagi ng paghahanda sa Kapaskuhan. Sa ilalim ng Ligtas Paskuhan, nagsagawa ang mga pulis ng pamamahagi ng flyers at pakikipagdialogo sa publiko. Layo nitong paalalahanan ng mga mamamayan na mag-ingat laban sa krimen, aksidente at iba pang posibleng panganib ngayong panahon ng pamimili at pagdiriwang. Hinikayat din ng publiko na maging mapagbatsyag, responsable at aktibong katuwang ng kapulisan sa pagpapanatili ng kaayusan at seguridad sa bayan. Kasabay nito, nagsagawa din ng kapulisan ng Oplan Sita o Stop and Inspect tamang hinala at alinsunod sa alintuntunin ng Philippine National Police. Layunin ng operasyon na hadlangan ng kriminal na aktibidad at mapalakas ang police visibility sa komunidad. Ipinwesto ang mga pulis sa mga itinalagang checkpoint at mobile patrol routes kung saan isinagawa ang maayos na inspeksyon sa mga kahina-hinalang individual, motorsiklo at sasakyan. Tinitiyak naman sa buong operasyon ang koordinasyon sa mga force multipliers at ang pagsunod sa standard operating procedures upang masiguro ang kaayusan at kaligtasan ng publiko. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.